everyone. Let's look at the past and live the present with a sip of wine here on Rewind. And for our listeners, alam niyo naman how we love talking to creators of iconic TV shows and learning about the stories behind the scenes kung paano ito nagsimula, isinulat at ginawa. And ngayon, sa episode natin, we're about to learn the stories behind not just one, but four iconic drama shows of GMA. At syempre, makakasama ulit natin ang isa talaga naman sa nire-respeto at hinahanga ang creative geniuses ng GMA na siyang lumikha ng apat na teledrama pag-uusapan natin, di ba? Nako, apat pa lang to for sure sa haba ng listahan na ginawa niyang <laughs> iconic talaga. And we have again a rewind, Mr. RJ Nuevas. Hello, Sir RJ. Hello, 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 Jimpy. Ayan, ako. Ito... hello, din, hello din sa mga listeners at watchers mo. Yan. Salamat po again, Sir RJ, for saying yes. Kahit pagkasama lang tayo last week na naman sa mga murder mystery, di ba? Oo. uh, -huh. diba? uh, -huh. uh -huh. So yun kasi, nag-focus sa murder mystery. Ngayon, eto na yung ano talaga. Super excited din ako malaman, Sir RJ, kasi eto mga shows na to talagang, ba masabihin niya, yung mga ko talaga. Yung mga okay talaga lang. Namang... Okay lang yun. Okay lang. I'm proud naman na matagal na ako sa industry. I'm 35 years. Wow. Na na sa industry. Mm -hmm, yeah. Grabe. Kasi nga naman, sa sobrang husay naman talaga at iconic din ang mga nagawa niyo programa. Hello, just <laughs> ko, talaga naman, di ba? Pero, nabanggit niya na nga, 35 years, no? Di ba? So, babalikan lang natin ng konti, magte-trace lang tayo. Siyempre, bago natin pag-usapan yung mga iconic shows, kung saan ba talaga nagsimula si Sir RJ bilang manunulat. So, ano bang beginning, okay. Sir RJ, ng inyong writing career? Um, Nagsimula ako sa comics talaga 1986. Um, we were dirt poor as in nakatira kami sa squatters area. So I was trying to find a way to to help my family to to earn a little bit of living, makatulong. Um, nagkataon na yung tinirahang naming bahay, yung mi Are, is an editor sa comics. So, nagbigay ako ng short story, tas ah uh, hindi niya nagustuhan yung una kong ginawa because ang comics niya ay uh, short story na mga love stories Ang binigay ko drama. So, yon Uh, nagsimula ako 1986 dahil ang ang isang short story noon ay 50 pesos. Yoon ganun ka ano. Pero pag pinagsama-sama mo kapag madami kang sinusulat, pag masipag ka magsulat, kikita ka rin naman ng na malaki. So, I started writing for comics, nagkaroon ako ng nobela. Ah, uh, 1988 ako una nagkaroon ng nobela. Ah, uh, 1987 nag-workshop ako kay Ricky Lee. Oo. Oh, uh, oh. Yeah. Ah, uh, tapos kahit nag palang workshop pa lang kay Ricky Lee, yung kasama kong nag workshop si Cesar Buendia, nagbigay na kami ng script sa sa Viva at saka sumali kami sa FPJ script writing contest at isa kami sa finalists na na nabigyan ng workshop at ng pagkakataon na makapagsulat sa Channel 2. Pero na, mm. na yeah, oo, nakapagbigay lang ako ng two sketches sa uh, Tonight with Dick and Carmi. on tapos parang hindi parang hindi parang hindi ako sa ano parang hindi ako sa live na variety aha, aha. so parang uh, nagbigay din ako noon sa ano ng sketch sa lunch date <laughs> mm -hmm. At, tapos uh, um, nagbigay nung natapos yung workshop kay Ricky Lee nagbigay na rin ako ng mga ano ng mga script sa Viva um, Viva Suspense etc etc tapos yung una kong nobela sa comics, yung sa isang sulok ng mga pangarap, which uh, later naging impostora sa TV, yeah. uh, binigay ko yun sa, sa Viva for a movie. Uh, tapos yung, yung nagbabasa ng script doon, si Jeffrey Hetorian na director na ngayon, um, nung umalis siya para makapag-ano na sa production, Once lang kami nagmeet and yet he recommended me to replace him na tagabasa ng comics at taga-review ng scripts. So, yun, 1989 March 1 of 1989 napasok ako sa Viva. So, tagabasa ng comics, taga-recommend ng mga bibilhing comics na gagawing pelikula. Tapos after a while no nagkaroon ng ano ng wala pang Viva television noon, Viva big mm -hmm. pa So nung nagkaroon na ng Diva Television, ah uh, ang unang ang unang ginawa was spotlight, yung parang ganon. Tapos that's when I tried na magbigay ng mga script for spotlight, Diva drama, Diva ano pa ba yung mga Viva shows that um, um Viva presents Mikey, yung mga yeah. ganyan. Oo. Tapos one time dahil nga okay yung mga anthology ng GMA uh, ng diva sa GMA um papas papasikat noon si ano si si Dona Cruz papasikat pa lang siya ta sabi niya kailangan natin bigyan to ng soap opera doon pinanganak yung Villa Quintana mhm mm ah so for Do si Dona pala ang nauna sa Villa Quintana yeah oo ah mm -hmm. uh, Uh, sabi sa akin, si Boss Vic ang kausap ko nito ha, mismong si Boss Vic. Um, gawa na natin tong si Donna Cruz ng soap opera kasi si Sika siyang batang yan, sabing ganon. So hindi, papasikat pa lang siya, hindi pa siya yung naging Donna Cruz, no? ah uh, so, Pinaisip ako ng kwento, nagbigay ako ng one page na synopsis ng uh, Villa Quintana na ang title. Uh, basta ano siya, Romeo and Juliet. Ramien Juliet mm -hmm. ang warring family, isang rich na isang rich family versus poor family na may awa yan. Tapos nag nagkain yung mga anak-anak nila. Um mm -hmm. uh, trivia lang yung gaganap dati na ano na isa gani na magugustuhan ni Linet. Hindi si Kim 'di 'yun. Oo yun at dapat yun ay si Lander Vera Perez. Mm. Na, din sa show, Nandun di ba? Din as ah, ah. instant. So yun na nga, yun ang trivia doon siya dapat ang leading man. Ni Donna. Oh. So, tapos I don't know kung paano nangyari na nakasama si si Kimpi nagbotohan kami sa room. Mhm. Mm Nagkaroon ng botohan sa office ni Boss Vic. Tapos, ang nanalo sa butuhan ay si Kim Pideleon. Mm-hmm. Oo. Oh. Oo, oh, yun ang trivia sa Villa Quintana. Oo, uh -uh. uh -uh. uh -uh. uh -uh. yun ang start ng Villa Quintana. Uh -uh. Nako, sige mamaya, Sir RJ, babalikan ko ang ano. Mm -hmm. Villa Quintana bilang isa siya sa mga pag-uusapan natin. Oh, ayan na, meron na tayong giveaway. Pero, mm -hmm. So yung for so yung long years na yun, you were with Viva kasi di ba nakagawa pa kayo ng mga show for RPN9, PTV4, tsaka IBC13, diba? Pero lahat pero lahat yun kasi under under diba. Viva. Mm -hmm. Um, naman ano, kunyari, um, magkakaroon ng opportunity si Boss Vic na um, magkaroon ng show sa Channel 4. Kami naman ang hihingan niya. Kami, um, halos ako lang doon. <laughs> <laughs> halos ako lang yata ang writer ng ano. marami rin. Kaya lang, pagdating sa mga ano, uh, sa mga soap operas or sa, uh, yung mabilisan, mabilis kasi ako magtrabaho. Uh, kunyari, yung isang consultant namin dati, si Tita Sel. meron siya isang write, uh, uh, tandang-tanda ko, magte-taping na bukas. Sabi niya, ah, Jay, may taping ako bukas ang artista ko, si Gretchen Barreto at saka si Eddie Rodriguez. Wala akong script. Can you make a script? nagsulat ako ng script. Bukas nagtataping sila. Wow! Yeah. <laughs> <laughs> Grabe ang bilis. For ano may so, mga palang telesine ng Viva, ganun. Um, um, nagsulat din ako sa... Hindi, ang, yung telesine kasi ako may handle. Ako ang creative consultant. So ako namimili <sighs> ng script. So hindi ako nagbibigay ng ano doon, ng script. Kasi unfair doon sa mga ibang writers yeah. na uh, ano mm -hmm. diba? So yung mga hindi ako ang mihawak, doon ako nagsusulat. Kunyari, ang may hawak dati ng Mikey si Tita Sellyon at saka as uh, there was a, there was a time spotlight kay Tita Sel din yung, yun na nga siya yun nanghihingi for Eddie Rodriguez and uh, Gretchen Mhm. Mm oh, uh, so mm -hmm. kapag magkakaroon ng show sa Channel 4, um isa ako sa go-to writer nila. Okay sa Channel 9, soap opera, RJ kailangan natin ng concept na gantas, kinabukasan may concept kasi ako. Ganun ako kabilis. Mag-isip ng concept Aha. Kaya um, Medyo Ako yung inaasahan nila Kapag Pag mabilis ang trabaho <laughs> mm -hmm. Nako so, Sir uh, RJ Mag ano tayo ha Mag-cheek the four shows Ito talaga Pero yung mga I'm sure in passing Mababanggit natin yung mga yeah. yan Mamaya yeah, Like in passing Gusto kong banggitin Yung ano Yung Ikaw Dasana Yung key. Yes oh, mabab Talaga Oo Uh, uh, yan? Yes. Sige, sige. <laughs> Pero, okay. sige, to ano na lang muna, no? to give uh, parang preview, paano naman kayo nakapunta ng GMA na after Viva TV? Um, <laughs> oh God, paano ko ba ito sasabihin? Bandang 2000, medyo kumonti na ang TV shows ng Viva sa GMA. I don't know what happened between Viva and GMA, basta later on, Halos ang show na lang ng, if I'm not mistaken na ang show na lang ng Viva sa GMA was Ana Karenina. Yeah. Ang pagkakatandap. Yes. So, I resigned from Viva kasi sabi ko, wala ng ano, uh, uh, creative consultant kasi ako ng Viva. Nahihiya ako na isa na lang ang show at show ko pa. Tapos sinus duhan ako. So, parang nakakahiya. So, I resigned sa ay resign sa Viva tapos eto tatalo na ako sa ano um nung nag nagresign ako doon uh, si uh, Miss Lily Sunable hininga ng concept si ano si si Hiltihada si Hiltihada is my director sa Villa Quintana Ana Karenina so sabi sa akin ni Hiltihada RJ uh, magkumpare kami inaanak ko yung anak niya sabi niya RJ ano Um, hiningan ako ni LGR ng concept, uh, baka meron ka dyan. Ayun, kinabukasan, meron akong concept na binigay, which is naging uh, sana ikaw na nga. Yun. Yeah. So, nung, nung umi na yon, uh, it was a hit. Doon ako inask ni LGR to be a creative consultant of GMA. Mm -hmm. so, Kaya ako nalipat ng GMA. Pero bago noon nung ano nung uh, nung, nung wala na ako sa Diva nung wala na ako nung wala pa ako sa GMA nagsulat din ako sa tape nung ano nung biglang Sibol, yung comedy yeah. na. <laughs> with Alessandra oh, Belia oh, Flores oh, oh, oh. Mm -hmm. so ganon ang galing. Ang dami palang inikutan mo, Sir Arjun. channel to ka pa pala. Yun ang hindi alam ng marami. Yeah. Because you And were really a fixture for GMA. Yeah, yeah. Mm mm mm. -mm. mm -hmm. Pero sandali lang yung sa ano, sandali lang yung sa um uh sa ABS. A ABS. Meron doon ano dati um uh merong show ang ABS na parang ano eh, parang uh, anthology siya for their new actors. Ang nagpo-produce ay si Armi, uh, Armida si John Reina at ang director ay si si uh, Tagto si Lino Broca. Mhm. Mm yeah. Uh, nag-submit din ako ng script doon. And 'yung palang entry ko sa FPJ Scriptwriting Contest, ang title ay mga ta mga tawag mula sa hukay, horror horror siya. <laughs> um, na-produce siya doon sa I forgot the title of the show. Mm -hmm. Parang para sa mga newcomers nila ang ano si Valerie, ang artista si Valerie Lucas, o oh, di ba? Oo, si- syempre, wala na siguro makakakilala kay Valerie Lucas. <laughs> Pero ang galing kasi mga newbie talents naman ito. Oo, oo, oo. Lagi ako na-assign sa mga baguhan. mm -hmm. At ito na nga, mukhang katamihan dito ay ma... katamihan sa pagkikwentohan natin ay talagang makikita yan ano, kung paano napunta si Sir RJ. Ang dami kasi mga shows. Pero mamaya na, ang unahin muna natin, of course, yung unang-unang, I think this is dubbed as the first primetime serie in years. Yeah. No? Kasi yeah. Alam ko bago malipat ang Maraklala to Prime Time. na talaga ito, 'di ba? Uh -uh. At napag usapan na natin sa kanina ng conte, ang William Quintana. So, uh -huh. nabanggit niya na kanina Sir RJ that this is for Donna talaga, created for yeah. done nagbotohan okay. ng leading man. Pero paano niyo po nabuo yung konsepto in such a short span? Yeah. Um, uh, ano lang, um, nung panahon na 'yon, well, ang pagkakaalam ko, wala pa namang gumagawa ng Romeo and Juliet na kwento. and yeah. you have Donna Cruz na bata you have um so dapat ang isip mo love story di ba mm -hmm, mm -hmm. pero kahit love story siya ayoko magkaroon ng title na love na love story kasi parang ang ang baka hindi niya makuha ang mga nanay baka ang makuha mga bagets lang di ba mm -hmm. so kailangan family drama pa rin siya a love story in a family drama syempre kapag family drama kailangan may nag-aaway na pamilya para makuha natin ang masa, mayaman versus mahirap, di ba? So, naisip ko yung title na Villa Quintana. Isa pang trivia, middle name ko ang Quintana. Alam mo, Sir RJ, nabasa ko yan sa Facebook for some reason, na parang meron pang uh -oh. kausap. Tapos, uh -oh. sinabi, syempre kasama pa rin yung middle name ko, Quintana. So, uh -oh. sa inyo pala yun. No? Yes, uh oo. -oh. <laughs> <laughs> so, yun. So, tapos, tandang-tanda ko rin, si Boss Vic talaga, believe ako sa, ano, believe ako sa vision ni Boss Vic. Kasi gusto niyang gawing, I cannot remember kung 6.30 or 6 ang Villa Quintana, pero nagsabi sa kanya, hindi magre-read -ra dyan yan kasi oras yan ng news. May nagsabing ganun mm -hmm, kay Boss Vic. Mm -hmm. Tapos sabi ni Boss Vic, hindi, magre-read -ra yan dyan sa ano, uh, panahon na para magkaroon ng Uh, soap opera sa gabi. Sabi niya ganon. Yeah. Para, uh, para ang rate din ay pang gabi. Kasi iba ang rate sa hapon, iba ang rate sa gabi. So, yun na nga, hiningan niya ako ng concept. Mabilis naman ako nakapagbigay. Kasi ang, um, one page lang ang concept ko noon. Dahil ang linaw sa akin na love story ng mayaman at mahirap, madali siyang patakbuhin. Na-approve naman siya. nagcasting kami. Um, Ayun tumakbo na siya. Um nung panahon na yon, ang taping lang twice a week. Wow! Uh, yes, twice a week. Paghahatiin mo lang yon. One taping day ang poor house, one taping one taping day ang rich house. Yun. So, uh, ang simple-simple ng buhay. Uh, ang Villa Quintana was such a breeze. Gawin, mm -hmm. so, Latin, uh, ako lang, ako lang at ang direktora nag-uusap. Yung director ko trusted me so much, wala siyang pinapabago. Wala pang mga creative consultant noon, walang mga um walang nakikialam sa script ko. Pagkabigay ko ng script sa production, kinabukasan uh, nagpipriprod prod na sila the following day mag, mag magte-taping na sila. Tapos dadalaw ko sa taping para kausapin ng mga artista. Ang babait ng artista ko sa Villa Quintana, in fact, sa lahat ng shows ko, ang babait ng mga artista, wala ako na-encounter na, na, na buwisit, yung gano'n, or mayakang. <laughs> uh -huh. Ayun na nga, um, it was such a breeze. Uh, umeri siya ng November. Dati lag, nagkakataon lahat ng umeri kong show, November. Kaya pag meron ako mga show na umeri na November, sabi ko ay swerte itong show na to. Umayan. Yeah kasi anak ka rin ni Nayata November din ano. Yes, yes, the following year. Oo. To uh -oh. so, um ah uh, sana ikaw na nga was November also. So yun, nabuo na siya, nagcast na kami. Ang ganda ng casting namin. Yeah. We had uh Joel Torre, Chanda Romero, Tony Mabesa as Don Manolo. Ah uh, uh, si Donya Agida, uh, uh, we had Isabel Rivas yeah. as Estela Quintana uh, it rated well, it rated high. Pinakamataas namin was nung debut ni debut ni Linette, Linette. na, na iniis uh, na ang tinakal kung sino magiging escort niya kasi syempre ayaw nung mayayaman na escort niya ay si Isagani, Yung parang parang ganon. Yun. Mm -hmm. Ano yung challenge lang sa inyo niyan, Sir RJ, nung nilipat na ba ang Maraclara to Itatat? No. Itap, nauna na muna ang Marimar. Ay, yeah. Oo nga. Marimar nga pala. ang. Oo. Oo. Oh. Mar Marimar, ke Marimar came along na kumikembot. Yes. Oo <laughs> nga pala. ang bilis-bilis ng pacing pag sinabi ni Marimar na, Pupunta ako sa ganito. Ang susunod niya, eksena nando na siya sa lugar na 'yon. Alam mm -hmm, mm -hmm. sa soap opera kasi dati natin, 'di ba? Ang tagal umandar ang kwento. Yeah. Marimar ang ano, marimar ang dahilan kung bakit bumaba ang ratings ng Billy uh, Quintana. Hindi hindi uh, Maraclara. Mara At kaya rin nga pala nilipat ang maraklara because of Marimar Din. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh, In oh, fact, oh. sa Marimar ha, ang daming ano pala, talagang matindi at ang bilis niyang tumaas, ang bilis niyang tumaas. Kaya, uh, yun, mm -hmm. <laughs> yun ang tumalo sa Villa Quintana actually. Mm -hmm. Pero, still, ang Villa Quintana pa rin, napaka-iconic pa rin niya, at saka talagang yeah. may nakikip na viewership, di ba? Pero, Sir RJ, oh. Nakaka -ano, nakakagulat din yung ending ninyo. Sorry, ano po yung sasabihin niyo kanina? Tumagal siya ng two years, ang Villa Quintana. Mm -hmm. Umagal siya ng two years. It enjoyed, um, it enjoyed a good rating bago dumating si Marimar. It enjoy, um, doon talaga si Mika si Donna Cruz. Yeah. Uh, doon sa Villa Quintana. Um, uh, good vehicle for her talaga. Ang galing talaga ni Boss Vic. Wala akong masasabi kay Boss Vic. He's a, for me, he's a genius sa foresight, sa vision, sa pagpili ng... Kung, uh, basta ang galing niya. Ang galing-galing ni Boss Vic. Mm hindi -hmm. lang Ilang ko. Well, anyway, punta tayo sa ending ng Villa Quintana. Yes! Uh Oo. -oh. Uh, di ano na nga, uh, dumating nga ang Marimar at naapektuhan ng ratings namin. Ang sabi ni Boss Vic, sige, tapusin na natin yung Villa Quintana, pero gagawa tayo ng Villa Quintana the movie. Yeah. Yun. So, ang naging decision, it was my idea. Uh, ang decision Uh, ang ending ng billakinta na magpapakamatay talaga sila parang kasi Romeo and Juliet eh di ba yeah. sa Romeo and Juliet nagpakamatay sila pareho yes. yung, para, yung isa buhay tapos nagpakamatay na lang din eventually so ang ending ng ano uh, sa TV uh, nakaplano, uh, ang ending uh, ending ng billakinta Quintana sa TV yun nga nagsuicide sila it will end on a friday kasi the following week on a wednesday so wednesday nagbubukas kasi mga sinihan eh. Yeah dapat doon na yung pelikula. Ang simula ng pelikula, nakaligtas sila doon sa suicide nila. Oh! Doon. May script na yon, may plano na, na mag-shoot. For whatever reason, hindi natuloy ang shooting. Hindi ko alam. Baka may ibang project na si Donna. I don't know. Pero yun ang totoong kwento kung bakit gano'n ang ending ng Villa Quintana. Uy, mm -hmm. trivia ah, Sir RJ. Hindi kasi nakita yeah. ko na nga rin yan dati na parang I remember it was in Pinoy Exchange. ba diba, doon kasi uso talaga yung mga ano. Tapos parang nag uh, merong uh, uh. meron thread doon na TV memories. Tapos nakahalukay sila ng article na yun nga. There was supposed to be a Villa Quintana da movie that was shelved. So mm -hmm. yun pala sana ang kwento noon. Talagang yes. to siya. Ah, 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 ah. Ano sana ang kwento? Nang... Hindi, ang kwento lang is, kunyari kasi mas maikli ang movie, Um, it will open na uh, nakaligtas sila sa Nakaligtas sila sa suicide, parehong dinala sa ospital. Tapos dahil since it's a movie, konting flashback nung uh, pinag-awayan kung bakit may away ang family na to. Tapos ah. pag talon, away-away pa rin pero it will be resolved. It will end in a wedding. Mm -hmm. Ni Lynette at Isagani ni sana. Bigla tak ng Isagani. At, at saka kasi San... hindi nila naman nila nalaman na hindi sila magkapatid, 'di ba? Oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. <laughs> Siyempre 'yan nakalimutan ko <laughs> So, sa movie kasama din 'yon na magkakaalam yes, sa tono na malalaman na uh, anak siya ni Estela sa ibang lalaki. Uh -oh. si, si Lynette, parang ganon. Mm, mm my gosh. Sayang mm -mm. din, ano? Pero... Oo, uh oo, -oh, uh -oh. Pero at least, alam ko na yun ang explanation, di ba? Uh oo, -oh, correct. Kung bakit. Although maganda na rin naman yung naging ending kasi, in fairness, tumatak din dun nga based on what I've read sa Pinoy Exchange. Ang daming, grabe na, alam na yung Villa Quintana, grabe yung ending niya noon. Parang wala nang gagawa niyan ngayon. Pero hindi ba kayo natakot nga to explore With such a shocking ending because at that time, nag-uumpisa pa lang naman yung mga soap, di ba? Kung baga wala pang template of yeah, yeah it should be a wedding, should be yeah, happy yeah. ending. Mm -mm -mm -mm. Wala pa. Hindi kami natakot because alam namin na there's a movie. Uh -huh. <laughs> oh, oh. um Tapos, uh, nung hindi natuloy yung uh, movie, nag pa kami na mag-extend pa ng one week para lang isara para lang, uh -huh. uh, eh, hindi na po yung gantong artista, hindi na po itong gantong artista, yung parang gano'n. So, hindi talaga naisara yung show. Uh, parang, mukhang hindi naisara, pero, nagkaroon siya ng ending nakakaiba. Yeah. Yun, mm -hmm. oo. Oh, uh, okay, in fairness, akala ko, intense, kasi available yan sa YouTube eh. So, ka ba? Yeah, meron naka nag-upload na fan ata ni dona na naka-record nung finale, no. Tapos Ay, oh, finale lang. Yeah, yung finale. At saka some clips, some episodes. Oo, oh, oh, oh. oh, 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 oh. Tapos akala ko parang ganun talaga siya because meron pang nga ano, 'di ba? Meron may pa sa dulo niya na basta ang may mga sinabi na ang kanilang pag-iibigan ganyan gaya hindi mamamatay kahit sila ay nasa kabilang buhay ganyan. Uh -oh. Ang ganda, ang ganda ng kwento na 'yon ah. first time ata nating narinig 'yan. Ang trivia tungkol <laughs> sa ano, Villa Quintana. Mm -mm -mm. Ano lang? Mm -hmm. Sir RJ any memorable moment from doing the first Villa Quintana? Yung mansion sa Kramion. Yun. Uh, mm -hmm. yung mansion ng ano ng mga Quintana sa Crami yon. So, eh kaya lang pinapaalis na sila sa Crami, hindi na kami pwedeng mag-taping. So, ah uh, ang ginawa ko sa kwento ko rin nasunugan sila. So, ah uh, nasunugan sila. Part ng kwento, so mas tumaas pa dahil, ay maganda, nasunog sino sumunog? Yung mga mahihirap, mapagbibintang ang patuloy yata yung mga mahihirap na siyang sumunog. Sa, ah. ano, so nakadagdag ng conflict. Tapos nando na ko nung gabing ano yon nung, nung nagte-taping noon. Tapos ang sumunod na bahay na nila yung isa pa kuning nilang bahay sa Speaker Perez, bahay naman nila Timmy Cruz. Ah, oh. Yes. Which was, who was also part of the show. Yeah. yeah. Mm -hmm. uh -uh. Mm -hmm. Kasi no, 'yun no naman noon, nawala naman si Chanda Romero. Ipinasok naman namin si Timmy Cruz as pinsan yata ni Chanda Romero para mm -hmm. ganun. Ah, oh, may dahilan oh, din po 'yun kung bakit namatay si Looming noon. Kasi isa 'yan sa mga pinapoint out na changes na nagkaroon ng remake na siguro dito mas matagal na mabubuhay yung character nga ng nanay nanayan yeah, ni Isagani Um uh uh sorry kay Chanda Romero, pero nag out lang siya doon sa show ah um ah uh, uh, bigla na lang siyang nagsabi na hindi uh, ayaw na niya eh ang problema doon naisulat kasi ano yan eh diba rich house poor house so ah uh, uh, we we were still hoping na makabalik siya etc cetera, etc cetera. so tinetape yung yung sa rich house naka four weeks worth of script na naisu na i na yung mga eksena sa sa Rich House eh si Lumeng at this point bigla na lang siyang hindi sumipot sa taping so hindi namin pwedeng i-revise kasi ang dami nang na ng uh, ibang eksena mm -hmm. so kung so na lang si Lumeng ay hindi lumalabas ng kwarto kinakatok na lang nanay kain na Tapos, oh ano sabi ng nanay mo sabi ni Pen Medina e, hindi eh, hindi sumasagot tayo tapos ang kasumunod noon, uh, uh, dumating na si Timmy Cruz, kinakatok din. Tapos hindi rin sumasiko. Tapos pagbukas nila ng kwarto, wala na, nasan si nanay, nasan si nanay? Tapos natagpuan na lang yung isang bangkay ng babae. Si Luming Bayan, yan, etc., etc.? Tapos yun, si Luming, so patay na si Luming. Ah, o ang galing ng troubleshooting ah. Okay lang. <laughs> Tatanungin ko sana ko ano, okay lang ba na on record yun? Kasi ang ganda ng trivia of how you Sige, did. Okay lang, na, hindi mo ano. siguro magagalit si Chanda. Oo, oh, nakaraan naman na. Ah. Oh, Chanda so, oh, oh. naman na nabagsamahan shows right after. Oh. Mm -hmm. Pero on. to ano lang no, bawe. Syempre alam naman natin kung gaano kahusay na actress si Miss yes. Ms. Chanda. Oh my god, hindi nahirapan nga kami dahil siya ang ano, siya ang may sama ng loob sa mga Quintana eh. Yeah. Dati niya jowa si Robert Quintana. So, laging yung galit niya ang nagpo-fuel sa sa kwento. Kwento. Siya ang natunugod mm -hmm. ng ganyan sa gate ng mga ano, ng mga Quintana. So, yun. Mm -hmm. eh, yeah. Things like things like this naman happen up to now. Nangyayari yeah. siya. Yun. Mm -hmm. Baka di ba siya sanay din mag... Kasi nga, bago ang soap, di ba? At oh, the oh. time Kiyempre, galing siya sa pelikula. Ito, magte-taping ka lang mula umaga hanggang madaling araw, yeah. di ba? Nakakapagod din talaga. Mm -hmm. Sir RJ, ang isa pa sa mga trivia or mga hindi makalimutang eksena sa Villa Quintana, no? every time there's a scene sa hagdan, especially nung nahulog si Patricia, si Jesus Zaragoza, di ba? oo. Oh, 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 oh. Oh, oh. Bakit maraming eksena sa hagdan? Eh, kasi ang drama-drama. Um ako I love um having sin sa hagdan kasi naipapakita mo ang hierarchy, sino ang mas mataas, sino ang mas mababa. Ah, symbolism din siya talaga. Symbolism ng o o o kung sino ang sino ang stronger, sino ang weaker, sino mas mayaman, sino mas mahirap. 'Di ba? Ang laging nagtataray yung nasa taas eh. Yeah. 'Di ba? Mhm. -mm. Yon, I love doing ano. Up to now, ginagawa ko 'yan every now and then. Yes. Babalikan uh -huh. natin 'yang ano na 'yan, trivia na 'yan dahil pupuntahan uh -huh. na natin 'yung of course in 2013, Villa hmm. Quintana was resurrected. Pero Sir RJ, ang isang tanong ko sa iyo muna pala. Totoo ba na dapat earlier pa magkakaroon na ng remake ng Villa Quintana at sina Dean Samonte at Dennis Trillo daw ang bida? Hindi ko alam Ay. kung gaano katotoo 'yon. Nakita ko lang sa Wikipedia dati, feeling ko imbento siya. Parang hindi. Parang hindi. Kasi, yung, Villa, yung remake ng Villa Quintana, um, they were looking for, ano, um, they were looking for first project to ni, ano yata, ni... Janine. Janine. First project ni Janine. So, uh, they were looking for a project for Janine. Sabi ko, um, kung gusto nyo, i-remake natin yung Villa Quintana for hmm. them. Uh they agreed naman because malakas ang recall ng Billy Quintana. So they agreed um at ang naipasok nga ay si Elmo. So binuo ko na ulit yung ano, binuo ko na ulit yung concept, yung yung mga scripts uh at yun dire-diretso na. Ano ba? Ang isa sa mga challenges ko, dalitatanong mo rin naman, isa sa mga challenges ko dun sa remake ay hindi ko na matandaan ng mga plot points noong mm. original. Unab. Yeah, because I don't keep scripts up to now. Wala akong mga scripts oh. na mga show ko. Yes. Wala akong, wala akong record or wala akong collection ng mga scripts na nagawa ko. Ni isa. Wala. Ni isa. Wala. Kaya mm -hmm. nakakalungkot, nakakalungkot din, ano? Yeah, sana pala kahit, kahit na pilot Scripts oh, lang. Oo, oh oh, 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 wala. Ko, Even on wala. files sir RJ, like the soft copies, wala. Um, every now and then, pag nagpalit ako ng ano, nahak ako dati. Kaya yung dati kong uh, email, wala na. Yung ganun tipo. Taya. Oo. Oh, oh, yun. Um, so, uh, yun ang isa sa mga challenges. Uh, ano pa ba? um, I love the casting. I love Janine and uh, Elmo. Doon yata yeah. sila nagka-developan. Nauna yes. bang sila or doon sila nagka-developan? Doon sila developan yes. Oo, oh, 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 oh. yun. So, uh -oh. every now and then, si Elmo, mini-message pa rin ako para mangumusta yung ganun tipo. Kahit nasa channel 2 na siya for a time. Yun. Mabait yeah. na bata. Napakabait na bata. Mm -hmm. Ano pa mm -hmm. ba? Um, nung, um, ano ba unang ni remake Villa Quintana Anna Ana Karenina Ana Karenina ayun sabihin yeah. ko lang din dito ako lang yata ang writer na nakapag remake ng sarili kong shows na ako pa rin ang head writer aha uh -huh. oh, oo oh. nga po Oh, except for ano, except for impostora, I I, yeah. I, allowed other people, other writer to head write it. Pero ako parin ang consultant. Pero naa-amaze lang ako na parang ang tanda ko na ba na i-remake -re na yung mga shows <laughs> tapos ako pa rin ang mag-handle yung parang ganon. Nakakatuwa mm -hmm. lang. So kapag ka remake po yung show ninyo, it was also you who pitched na pwede natin itong i-remake, gawin yeah. ulit. Minsan ano, tandaan ko anak Karenina ang lagi nag ang nagbabanggit ay si Annette Gosson. Mm-hmm, mm -hmm. uh, parang, oh, ito pwede. Kunya rin, lalo kapag may mga bagong artista, oy guminat natin na anak ka para kay ganto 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 mm -hmm. Um, kaya later on, dahil katatapos lang nung anak ka gusto nila ulit mag, mag-launch ng artista, ang ginawa nilang na prima donna. Pero prima donna is kinda... Anak ka na. Yes. Oo. ah oh, oh. uh -oh. Yo kasi on. hindi ba, oo, oh, kakarimik lang. Pero, ay, mamaya na natin pala puntahan yun. Uh, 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 Ito muna, ano. Hindi sa Karenina. Yeah. Of mm -hmm. course, one major change in the remake. Yung una muna babanggitin ko, yung hagdanan lang. Sobrang trivia uh -oh. lang. Hindi naman kailangan ano yan. Pero, kasi diba nga sa original, si, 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 si Patrice yung nahulog ba sa hagdan, diba? Tapos, sa pagbintangan mm -hmm. si Lynette, ganyan. Tapos dito, binaliktad nyo kasi na Lynette naman hmm. ang nahulog sa hagdan hmm, dahil hmm, kay Patrice ba pa din. Hmm, uh. Para naman maiba rin, di ba? Um tsaka ano eh um, whether original or uh, remake ang susundan mo talaga uh, uh, yung week by week na, na natatampo ng kwento. Ang susundan mo talaga yung character eh. Ah yeah. uh, ito totoo to. Ako uh, nyare gumawa ako ng sequence treatment. Tapos dito sa sequence treatment ko ang sinulat ko um sasabihin ni Lynette kay Patrice ganito et cetera, et cetera kaya sasampalin siya. 'Yun ang nasa sequence treatment ko, kumbaga yung guide ko. When writing the script big all of a sudden, yung character hindi niya sasabihin 'yon. Gumapilit mm -hmm. ang character para sabihin ko anong gusto kong sabihin niya may sarili ng buhay ang character mm -hmm. sa kunin niya kung anong gusto niyang sabihin at tapos isusulat ko lang siya kung baga recorder sa totoo lang ano ko recorder lang ako ng mga characters sinusulat ko lang ang mga gusto nalang sabihin sinusundan ko yung ginagawa nila mm -hmm. kahit meron na akong plano so ganun kumisang ganun na nangyayari na because ang mga characters nagre-resist na sa pakikialam ng writer. <laughs> <laughs> so of oh. course, eto na, yung major change talaga of course is hindi na namatay si Lynette and Isagani. at nakita yeah. na nga natin oh. ang pinanggalingan. So kumbaga dito uh -oh. niyo na ba Although hindi naman kinasal si Lynette at Isagani mm -hmm. dito sa Villa Quintana 2013, no, mm -hmm. but iyon na ba yung parang closure na okay, hindi na tuloy ito dun sa original. So, dito natin gawin. At least, happy ending naman. Yeah, yeah. happy ending. Uh -oh. -uh. uh -oh. -uh. Mm -hmm. So, parang, I, I, owe it to the, ano, I owe it to the audience na nanood ng original Villa Quintana to know what really happened to, uh, to Isagani and to Lynette. ba diba? So, yeah. at least, alam na nila. <laughs> mm -hmm. Ang namatay dito ay si, ano nga name ni Raymart? na dating si Pen Medina, tama? Uh, oh my God. Wala na. Ang hirap tama. Oo. Kalimutan ko na. Sorry. Yeah, pero siya ang namatay sa ending. Saka si Stella. Oo, oo, oo. Si Stella, si Maricar nga ba? Yung yes. Oo. Uh -huh. -oh. -oh. Saka ang challenge din pala na isa dyan, Sir RJ, di ba? Kasi the actor portraying Don Manolo, Oh, si Roy Alvarez. Ay, tama si Roy okay. Alvarez. So, namatay siya talaga in real life. So kailangan mm -mm -mm -mm. niyong palitan. Mm, mm. Um pinalitan namin as if na parang wala walang explanation naging si Altantay na siya. Yeah. <laughs> so, Ang galing parang... mas... Yes tanggap naman ng audience na asya na si Don Manolo. <laughs> Oo. Kasi 'yung diba, sa states naman po, ganun naman talaga 'yung yeah, yeah. change ng character. Wala, mm -hmm. hindi naman kailangan gawa ng plot point or something. Mm -hmm. So ang galing. At eh, saka ano, alam naman kasi ng audience na namatay si Roy Alvarez, di ba? Yeah. Mm -hmm. So tanggap naman nila na pinalitan na ni Altantay. Yeah. Nairaos so, naman namin 'yung show. Mhm. Mm so kung bagay ng kumbaga, in comparison lang to the original Villa Quintana na yun nga, si Luming, bigla siya na nawala. Kailangan niya talagang gawa ng paraan. Unlike yes, dito, o palitan yes. na lang natin. Yes, yes. Hindi, pero dumaan din yun sa matinding discussion na, ah. ano gagawin natin? Uh, Papa-exitin ba natin yung karakter ni Don Manolo? Papatayin ba natin? O papalitan natin ng actor? Tapos, kasi hindi pa nangyayari yun eh, di ba? Yung... Yeah. Matay na, uh, namatay na actor, yung character remained, papalitan lang ng ibang artista, hindi pa Yung din talaga, 'yun, or o, o, mawawala, ganun. Oo, or nagpa ng mukha yung Yes, ay nagpa eh. So, eto, uh napagkasunduan na we can be a little bit brave na palitan yung actor yung ganung mm -hmm. tipo. So, naitawid naman yung show nakaraos na, na uh, kami ang ang habol lang naman namin eh ano. Uh, laging marating ang dulo ng show, maiราos mm. ng show ma ng maganda ng maayos ang kwento at marating namin ang dulo. Yoon. Tsaka isa pang explanation po siguro for sure no. Need pa kasi yung character ni Don Manolo. Oo oo, oo. um ma may plot point pa kasi pupuntahan ni eh, na kailangan yon para pa uh, papunta kasi sa sabog. I forgot na kung anong conflict don. Papunta sa sabog Kapag hindi mo pinuntahan 'yon, iba ang pupuntahan ng kwento, hindi magfo-forward. Mm -hmm. Yes. Kaya kailangan, kailangan nandoon pa rin si Don Manolo. Mm. -hmm. At 'yan ang kwento ng original at remake ng Villa Quintana. So ito tatawid tayo, of course. I guess this is really one of the most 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 iconic shows ever made, especially na hindi siya daily. 'Di ba? Ito ay weekly lang. pero until now daladala -dala siya ng character, ay, ng actors. Daladala -dala siya ng mga nakanood. Kung baga, ang daming magsasabi talaga na ito ang kinalakihan naming show. Ana Karenina. Through the years, naiisip ko, eh, ang ganda kapag uh, kapag nanay ang magsasabi na sino sa inyo ang anak ko. tat tatlo rin. Parang, sino sa inyo ang anak ko? Nasaan si Ana Karenina? Ah, uh... Hadda kaming kupkupin siya. Paggising ni Lola, pagbukas niya ng bintana, ang daming daming dalagita doon all claiming to be anak Karenina. kasi may mayaman sila, parang ganon. Ah, uh, paborito ni Boss Big si Antoinette kasi feeling niya ito ang susunod na Sharon Cuneta kasi oh. kumakanta at kumakanta at umaarte. Eh, uh -huh. diba? uh -huh. Tapos si Kim, paborito naman niya ni ano ni um vitamina vitamina kalusaryo <muchas> oo, oo oo so ang ang wala pang maikas noon ay si Sunshine Dizon yung, yung, yung si Karen itong si Polo Ravales nakita namin din si Suzette Doctorero na pababa sa escalator sa SM North hmm. so sabi ko kay ano sabi ko kay Suzette Suzette sitang gwapo tingnan mo 14 years old lang nun si Polo o oh, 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 kwento lang talaga nung tatlong ano kasi may, may, mga, may mga kontrabida naman nandoon nandoon si Katya Santos yes. nating si Harold Macasero uh, ang Martoni. si Marilyn Fernandez ang number one na kontrabida bandang huli parang ano pagod na pagod na akong isulat siya kumuha na ako ng ibang writers uh -huh. to write it kasi, ba, hindi ko matandang kung sino unang nawala Antoinette yata si Antonet sunod na nawala si Kim 'Di ba 'di okay pa dahil nandiyan si Sunshine Dizon. Eh anak Renina rin naman siya, 'di ba? Yeah, uh -huh. So tumatakbo pa yung show. Ah uh, tumakbo ang show sa love triangle ni ni Karen, ni Vincent at saka yung mayroong si Naida, Contra... Zarina Naida. Lopez oh, de Leon. oh Oo, oh. oo, oh, oo, oh, oh, kontrabida oh. si Naida. Yo, so tumatakbo pa naman siya dahil soap opera pa siya. Eh, pati yung si Sunshine na wala, di ba? Ah. Wala si Sunshine. Kaya yung dati namin kontrabida, si Naida, wala akong choice. Naging bida siya. <laughs> oo, oo, naging bida si Naida.